What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh, Yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Gulong-gulong din! just click the subscribe. Handa ka na bang marinig ang pinakamabilis na rap na hindi mo pa naririnig sa buong buhay mo? Pakinggan mo to. Maloloko yung buhay mo! Mawag mo naman siya sigawan, oh! Di ikaw kinakausap ko! Ikaw rin naman. Ginagawa mo ang gusto mo. Eh, ba't kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron! Wait! Gaspang ng mukha mo. Pag online yung jowa mo sa Facebook, tapos hindi ka naman niya chinachat, huwag mo na kulitin. Respeto naman dun sa kabit niya. It's the motherfucking Eagle Double G. Cut. Teka lang. Bakit kaya puro babae na lang yung mga multo sa horror movies? Eh, mga lalaki naman yung mahilig mang-ghost.